siawit na bayan, pinagpala ka, dakilang biyayang pangako niya'y sumilay na. Pasinayaan po natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain ang ating Panginoong Hesukristo, ang dakilang pag-ibig ng Diyos Ama, ang kanyang biyaya, kapayapaan at pakikipagkaisa ng Espiritu Santo ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa lahat. Magandang umaga po, Father. Ipagdiwang natin ang 20th taong anibersaryo ng ating parokya, National Shrine of Santo Padre Pio. Palakpakan po natin ang Panginoong Diyos. Pagpapasalamat, pagkat tinatanaw nating isang malaking biyaya, yung ating pagiging Paris Community. At sa araw din pong ito ay ginugunita si San Ireneo, obispo at martir. Siya po ay taga Smyrna, naging disipulo ni Saint Polycarp, at sa loob po ng 25 taon bilang obispo ng Lyon, France. Marami po siyang aral at mga isinulat upang ipagtanggol ang katotohanan ng ating pananampalataya laban sa mga heresy ng Gnostics at gayon din po ng iba pang mga kamaliang namamayagpag nung panahong yon. At isa po sa kanyang napakagandang ginawa ay kanyang inilatag ang pinagbabasihan ng canonical books, lalo na po ng bagong tipan. Ang ating pong aklat na nasa Biblia ay kanyang masinop na sinuri para maging available sa atin kung ano ang totoo at kung ano ang peke. Mga kapatid, ipagdasal natin ang isa't isa, maging ang mga taong nasa iba't ibang larangan ng buhay, at higit sa lahat ang kapayapaan at katiwasayan ng mundo, lalo na po sa mga pook na mayroong kaguluhan, mga digmaan. At upang maging marapat tayong gumanap sa banal na pagdiriwang na ito, ating kilanlin ang ating mga kasalanan, mga pagkukulang. May kababaang loob ating sambitin, inaaming ko sa mga pangyariang Diyos. At sa inyo, mga kapatid, na lupa akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat na mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, iligtas sa lahat ng masama at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo. Kaawaan mo kami, Kristo. Kaawaan mo kami. Sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugda niya, pinupuri ka namin, linarangal ka namin, sinasamba ka namin, pinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mong aking kapurihan, Panginoong Diyos, amin ang langit, Diyos amang makapangyarihan sa alam. Panginoong Heso Kristo, buktong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak na kasalanan na sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-alis na kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Maawa ka sa sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang, O Jesucristo, ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mong sa pook na ito'y mag-umapaw ang iyong pagkupkop at pagtatangkilik na bigay. At ipagkaloob mo ang iyong tulong sa tanang nagdarasal upang dito'y mapalakas ng iyong salita at piging na banal ang loob ng tanan. At Ama naming makapangyarihan, iniatas mo sa obispong si San Ireneo ang pagpapatatag sa katotohanan ng iyong itinuturo at sa masayang pagkakasundo ng iyong simbahan. Ipagkaloob mo bilang tugon sa kanyang pagdalangin na kaming dinudulutan mo ng pagbabago, bunga ng pananalig at pag-ibig, ay maging laging masigasig sa pagmamahal at pagpapaunlad ng pagkakaisa at pagkakasundo sa magitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Noong maaraw na iyon, narinig ni Abram na sinabi sa kanya ng Panginoon, "Abram, huwag kang matakot ni mga ngambaman. Kalasag mo ako, kita'y iingatan, at ikaw ay aking gagantimpalaan." Ngunit sinabi ni Abram, "Panginoon, ano pong gantimpala ang ibibigay mo sa akin? Wala naman akong anak. Wala akong tagapagmana kundi si Eliezer na taga Damasco. Hindi mo ako pinagkalooban ng anak, kaya isa kong alipin ang magmamana ng aking ari-arian." Sinabi ng Panginoon, "Hindi alipin ang magmamana ng iyong ari-arian. Anak mo ang magmamana." At inilabas yan nito at sinabi sa kaniya, "Masdan mo ang mga bituin. Mabibilang mo ba iyan? Ganyan karami ang magiging anak mo at apo." Nanalig si Abram at dahil dito ay kinalugdan siya ng Panginoon. Sinabi pa ng Panginoon kay Abram, "Ako ang kumuha sa iyo sa Ur ng Kaldeya upang ibigay sa iyo ang lupaing ito." Itinanong naman ni Abram, "Panginoon, aking Diyos, paano ko malalamang ito'y magiging akin?" Sinabi sa kaniya, "Dalhan mo ako ng isang baka, isang kambing, at isang tupa. Bawat isa ay may 3 taon ang gulang. Magdala ka rin ng isang kalapati at isang bato-bato." Dinalangan ni Abraham ang lahat ng iyon at biniak ang bawat isa maliban sa ibon. Inihanay niyang magkakatapat ang pinaghating hayop. Bumaba ang mga buwitre upang kanin ito, ngunit tinaboy sila ni Abram. Nang kumikiling na ang araw, nakatulog ng mahimbing si Abram at nagkaroon ng isang nakatatakot na pangitain. Pagkalubog ng araw at laganap na ang dilim, biglang may lumitaw na palayok na umuusok at maningas na sulo na dumaan sa pagitan ng pinatay ng mga hayop. At nang araw na iyon, nakipagtipan ng Panginoon kay Abram. Wika niya, "Nangangako ako na ibibigay sa lahi mo ang lupaing ito mula sa hanggahan ng Ehipto hanggang sa ilog Euphrates." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Dapat na ang Diyos itong Panginoon ay pasalamatan. Ang kanyang ginawa sa lahat ng bansay dapat ipaalam. Siya ay purihin, suubin ng awit, ating papurihan. Ang kahangahangang mga gawa niya ay dapat na isaysay.
Nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Tayo ay magalak, yamang lahat tayo ay tunay sa Kanya. Ang Kanyang pangalan, ang pangalang banal, napakadakila. Lahat ng may nais maglingkod sa poon, dapat na magsaya. Siya'y hanapin, at ang Kanyang lakas ay siyang asahan. Siya ay hanapin upang mamalagi sa Kanyang harapan. Nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Ito'y nasaksihan ng mga alipit anak ni Abraham, gayon din ang lahat na anak ni Jacob na kanyang hinirang. Ang Panginoong Diyos ay ang Panginoon. Siya ang ating Diyos. Sa kanyang paghatulay ng nasasaklaw, buong sansinukob. Nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Ang tipang pangako'y laging nasa isip niya kailanman. Ang mga pangakong kanyang binitiwan sa lahat ng angkan. Ang tipan ng Diyos ay unang ginawa niya kay Abraham. At may pangako rin ginawa kay Isaac na lingkod na mahal. Nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Magsitayo po ang lahat. Alleluia, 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 Alleluia. Sa puon ay manatili, siya sa atin ay lalagi, mamamanggal maluwalhati. Alleluia, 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 Alleluia. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta. Nagsisilapit sila sa inyo na animoy tupa, ngunit sa totoo'y mababangis na asong gubat. Makikilala ninyo sila sa kanilang mga gawa. Napipitas ba ang ubas sa puno ng dawag o ang igos sa puno ng aroma? Nagbubunga ng mabuti ang bawat mabuting punong kahoy, subalit nagbubunga ng masama ang masasamang punong kahoy. Hindi maaaring magbunga ng masama ang mabuting punong kahoy, ni ang nang mabuti ang masasamang punong kahoy. Ang bawat puno na di nagbubunga ng mabuti ay pinuputol at itinatapon sa apoy. Kaya nga, makikilala ninyo sa kanilang mga gawa ang mga bulaang propeta." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon Jesu Kristo. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Muli, isa pong maganda at mabiyayang araw sa inyong lahat. Ang ating pong pagdiriwang ay nagtatampok ng anibersaryo ng pagiging parokya ng Santo Padre Pio National Shrine. Binabakas po natin ang lahat 2003 hanggang sa
Araw na ito ay 20 taon na po tayo. Palakpakan po natin muli ang Panginoong Diyos. At kaalinsabay ng ating pagdiriwang ang ating pagpipista ng mga kapatid nating Muslim. At gayon din naman ng kapistahan ni San Ireneo na taga Smyrna. Ito po ay sa gawing Turkey, ano? Pagkat siya ay naging disipulo ni Saint Polycarp, yung may direct connection sa ating mga apostol at mga alagad ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya makikita natin sa buhay ni San Ireneo yung traditioning of the church. Pakibigkas nating muli, traditioning of the church. Sacred tradition, meaning to say, birthing of the church. Paano ba isinisilang ang simbahan? Ang simbahan po, sabi natin, galing sa Diyos, icon of the Trinity. Hindi ko malimutan si Saint Cyprian pagkat napakaganda yung kanyang aklat na ipinaliwanag ni Bruno Ponte, ang isa sa mga theologian ng Vatican II. Ay tayo rin po ay dapat maging magkameroon din ng ganoong kapasidad, kakayanan na paano natin i-hand over ang buhay natin bilang mga Kristiyano. Totoo, sa isip, sa salita, inuugali at pinaggagawa sa susunod na henerasyon. Kaya the birthing of the church by way of our witnessing to the veracity. Kaya nga naalaala ko yung katotohanan, pagkat ang ating Panginoong Hesukristo ang katotohanan, siya ang buhay, siya ang daan. Ito po baga ay talagang nararanasan natin bilang Kristiyano sa durong daming mga ideolohiya at mga katuruan. Naalaala ko yung mga bloggers, yung mga umeepal, fake news, maging sa Russia. Yan ang sitwasyon. Hindi malaman ng mga tao ano ang katotohanan pagkat maraming nagpapanggap. Mga disinformation. Merong mga mukha na ilalantad sa social media ay hindi pala yun ang totoong pagmumukha. Eh sa ating larangan ng buhay, eh ganyan. Maraming peke. Kaya mag-ingat tayo sa mga huwad na propeta. Yun ang stern warning ng ating Panginoong Jesus. The ambiguity of goodness. Pakibigkas natin muli. The ambiguity of goodness. Pagkat madedinggoy ka, hahalinahin ka sa mga kunwari matamis na usap, entismment, allurement, hahalinahin ka. Ay sa totoo lang po, sina Adan at Eva, unang nabiktima ng ambiguity of goodness. Kaya mahalaga sa atin yung mayroong kamalayan na mulat, matatas, critical awareness. What is right, what is wrong, what is true, what is false. Otherwise, you will be victimized by the ambiguity of goodness. Ang propeta po, nagpapaalaala. Mouthpiece of God. Kung ang buhay mo ay lisya,
o lumilihis sa tama. Kaya mahalaga po yung formation of our conscience. At kinakailangang ikay matatas na may pagkaunawa sa salita ng Diyos. Yan po ang ating pinagbabatayan. Kaya ang ginawa ni San Ireneo, talagang masinop niyang pinag-aralan ang mga bagay-bagay so that we could be able to journey in a way na talagang ang biyahe natin ay biyahe ng grasya. Dito po sa unang pagbasa, binanggit yung buhay ni Abraham. Nandun ang kanyang journey of life and journey of faith. Pakibigkas natin muli. Journey of life, journey of faith. Dapat po ito'y in keeping what is right. Pagkat sabi, si Jesus ang ating daan, siya ang katotohanan, siya ang ating buhay. Kaya nga, hinahamon tayo sa ating makabagong mundo ng good and effective parenting. Pakibigkas po natin muli. Good and effective parenting. Mabuti at epektibong pagkamagulang para ikaw ay maging role model para sa iyong mga anak at inaanak. Ang mga younger generations, nais nilang makita ang katotohanan ng buhay. Eh, alam naman natin ang mga vloggers, ang mga nariyan sa mga napapanood ninyo sa inyong monitor ng inyong cellphones, ay talagang nakalilito. Eh, kung wala kitang moral grounding, naalala ko yung pangangailangan ng appreciative inquiry. Pakibigkas natin muli. Appreciative inquiry. Batid mo na ito'y good, you must move towards what is good, noble, and beautiful. In a way, talagang kita ay may kamulatan, may kamalayan, matatag, masigasig, determinadong yung ating sinusundan ay ang ating Panginoong Hesukristo. Kung ano ang katotohanan at hindi panlilin lang, pagkat batid natin kung ano ang puno, siyang bunga. Kaya ano ba binubunga ng iyong pinaggagawa? Huwag ninyong sasabihin bungang araw. O kaya naman ay mula sa kabulukan, merong prutas na mabuti. Pagpupeke ang larangan ng ating buhay, hindi pwedeng magbunga yan ng kasaganaan na inyong inaasam-asam. Kaya kinakailangang iugnay nating mahinusay ang ating buhay, ugali at asal sa Diyos. Pagkat sabi ninyo, sundin ang loob mo dito sa lupa, kapara ng sa langit. Hindi po pwedeng kita ay narcissistic, self-centered. Dapat nakasentro ang buhay natin ay sa Diyos, hindi sa ating self-serving interest that is detrimental for our people, for our humanity. Yun po ang dapat nating pakaisiping mabuti, na tayo'y nabubuhay dapat sa landasin at aral ng ating Panginoong Hesukristo. Sa lahat po, bumabati tayo sa isa't isa. Mabiyayang anibersaryo ng Santo Padre Pio
parish community as well as our wishes, prayers, and goodwill to our brother Muslims. Palakpakan natin ang Panginoong Diyos. Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa mga may panghandog na sobre, pakihulog na lamang po sa muslo. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umasa, sumasambat ng mamahal sa iyo. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Sumasambat na mamahal sa iyo. Ang hapag ng Panginoon ay nakahanda na. Manalangin kayo, mga kapatid, upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, iyo nawang ikarangal ang paghahain ito ngayong ipinagdiriwang ang pagsilang sa langit ni San Ireneo. Dulutan nawa kami nito ng pag-ibig sa katotohanan upang mapanghawakan naming buong-buo ang pananalig ng simbahan at makapanindigan namin ang kaisahan sa magitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Kanino ninyo itinaas ang inyong puso at diwa? Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong aming kagalakan na si San Ireneo ay parangalan, siya ay kapanalig naming may paninindigan na ikaw ay ipahayag kahit siya ay mamatay, sapagkat minarapat mong kanyang matularan ang iyong anak nagnaghain ng sariling buhay tulad na naganap sa iyong anak. Ang dugo ng mga martir ay dumanak hindi dahil sa katatagang likas kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, na po
pupuno ang langit at lupa ng kadakilan mo. Sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, o sana sa kaitaasan. Makaluluhod ay manatiling nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa magitan na iyong espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito pang para sa amin, maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo, bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog. Ginawa kanya ang tinapay, pinasalamatang kanya, pinagatihati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad na mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Sa krus mo at pagkabuhay, kami natubos mong tunay. Pumesos naming mahal, iligtas mo kami tanan. Ngayon at magpakailan. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay, nagbibigay buhay at ang kalis, nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa magitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming Obispo at ng tanang kaparian maging ang mga nasa paglingkod sa ebanghelisasyon, ang mga misyonero, mga katikista, mga bata, mga kabataan at gayon din po ang mga nasa iba't ibang ministries, lalo na yung family and life at maging ang mga advocacy for social justice and peace, non-violence communication, environmental concern, and care for life and the rest of God's creation. Maging yung pong mga nasa larangan ng guidance and counseling, mga iba't ibang mga advocacy in keeping to what is right.
what is noble, what is beautiful. Bagay yung pong mga nasa sektor ng pagsasaka, pangingisda, mga gawain sa bukid, sa iba't ibang karagatan sa panig ng mundo. Maging yung pong mga manggagawa, mga nasa iba't ibang propesyon, maging yung pong mga nagsasagawa ng relief, rehabilitation, ministering to the victims and those who are affected by wars, calamities, at ang iba't iba pang mga kaganapan. Maging yung pong mga nasa social media at yung pong mga nasa larangan ng inter-religious dialogue. Alalahanin mo rin ang mga isinasamo natin kay Santo Padre Pio. Ngayon po'y ikasyam na araw ng nobena kina San Pedro at San Pablo na ipagdiriwang natin ang solemnity bukas. At gayon din po, alalahanin mo rin ang mga birthday celebrators, anniversary celebrators. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Ang mga kaluluwa sa purgatorio, gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ang kanyang kalisilisang esposo, si San Jose, kaisa ng mga apostol, San Pedro, San Pablo, Santo Tomas, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Padre Pio, San Ireneo at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa magitan na iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen, amen, amen. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Sa tagubilin ng mga naggagaling na utos, turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, awitin natin ang dasal ng pamilya. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kapanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang magpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipaintulak sa tukso at iadya mo kami
sa lahat ng masama. Hinihiling naming kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at iliyos sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mong aming pananampalataya at huwag ang aming napakarami, mabibigat at paulit-ulit na pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. May pagmamahal, kagalakan, kapatawaranan, magbinigayang kayo ng kapayapaan at our anniversary celebration, blessing sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi makaluluhod ay manatiling nakatayo ng may paggalang. Ito ang kordero ng Diyos, to nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Sabah
Isa sa gawa pong second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. Even God, devotee, I adore you. Truly present underneath this face. All my heart subdues itself before you, since it all be for you faints and fails.
Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pakundangan sa pagtanggap namin sa banal na pagkikinabang, pag-ibayuhin mo ang iyong katotohanan sa aming kalooban upang lubos naming makasamba sa iyo sa banal mong tahanan at sa iyong piling kami maitampok sa hanay ng tanang mga banal. At Ama naming makapangyarihan, sa aming pagsasalo sa banal na kinabang, ipagkaloob mong madagdagan ang aming pananalig na tanglay upang ang nagtampok sa Obispong San Ireneo hanggang kamatayan ay aming totohanang masundan sa ikapagpapatawad ng aming mga kasalanan. Iniluluhog namin ito sa magitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Dasalin po natin ang panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Padre Pio, taga Pietrelcina, monghing banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwara ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan, sa iyo po ibinibining kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa, sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan, puso ay nagsisisi, matitikang taimtiman, di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaisa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat para sa mga patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ang inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, kung inyong pong mapapansin ay isinasagawa na ang pagsasaayos ng extension area sa gilid nitong main church at ang minor repairs ng Divine Mercy Sanctuary. Muli po kaming nananawagan sa mga may mabubuting puso na nagnanais maging bahagi ng paggawaing ito. Mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa opisina ng parokya o sa pamisahan para sa inyong mga tulong at donasyon. Ikatlo, mga kapiyo, ang osteria ay lugar dito sa pambansang Dambana na maaaring puntahan at kainan ng mga bumibisita dito. Itinayo natin ito bilang bahagi ng updated complementary norms to the 1983 Canon Law and Requirement of the CBCP as a National Shrine. Kaugnay nito ay mahigpit tayong pinapaalalahanan sa ating panawagang Clego or Clean as You Go sa lahat ng lugar sa loob ng pambansang Dambana, lalo tigit sa osteria. Amin din pong ipinaalam sa lahat na gamit ang ating main arch entrance, tayo po ay may mga malalaking safe and free parking dito sa loob ng pambansang Dambana. Ikaapat, mga kapiyo, palagi po nating tandaan na ang pambansang Dambana ay isang sagrado at banal na lugar. Mangyaring sa pagbisita natin dito ay sundin ang mga tama at angkop na kasuotan, tanda ng pagsamba at pagbibigay galang sa ating Panginoon. Ikalima, isang patalastas, bahagi ng pagpapaunlad ad experimentum ng parokya at pambansang Dambana ni Santo Padre Pio, simula po ngayong buwan ng Hunyo ay sa kapilyo na ng San Pedro ipagdiriwang ang mga pamparokyang gawaing sakramental tulad ng binyag, kasal at mga katulad nito.
Gayunpaman, ang inyong makikitang mga pagdiriwang ng kasal dito sa Main Church ngayong mga buwan ng Hunyo at Hulyo ay mga naka-reserve na schedules noong nagdaang taon pa at nagkataong napasabay sa pagsasaayos ng Divine Mercy Sanctuary. Mangyaring makipag-ugnayan kayo sa opisina para sa mga paglilinaw at katanungan. Ang susunod po nating misa ay sa ganap na 10:00 ng umaga. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa at mangyaring panatilihin natin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating simbahan. Maaari na po tayong magsitayo para sa pagbabasbas ng mga religious ang articles. Ang tumutulong sa atin ay ang Panginoon na may gawa ng langit at sanlibutan. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo maging kawangis ni Kristo sa time team na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, mga rosaryo, imahen, dasalan, langis, religious articles and items na nagpapaalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin. Upang ang lahat na dumulog at magdasal, gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya, loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon, Hesukristo, at ng mga banal magpasawalang hanggan. Amen. Ang banal na tubig nawang ito'y magpaalaala ng pagkikisa sa pagpakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Amen. Tayo po'y manalangin, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara nung una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ako po si Reverend Father Ulises Santos Valenzuela Ribamonte, taga Marinduque, Diocese of Buac. Kami rin po ay patuloy na humihingi ng inyong panalangin, pagmamahal, tulong, donasyon sa ipinagagawa naming bahay pari na magsisilbing tahanan ng mga nakatatanda, lalo na yung mga may karamdaman naming mga pari. Maraming salamat po. Sumain niyo ang Panginoon at sumain niyo rin. Pagpalain tayo na makapangyarihang Diyos Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa ay inialay, ipinagdiwang na. Humayo kayong taglay ang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran tuwina. Salamat sa Diyos. Thank you. And happy Fiesta.
In this night of exile, stay with me, my Jesus, in the breaking of the bread. The light which disperses all darkness, the force that sustains me, the unique